Hi guys, welcome back to my channel. This is Mang Tonyo TV. And today, magbubukas tayo ng PC. Ang Lenovo ThinkCentre M92P Tiny. Okay? Samahan niyo akong buksan ito at tingnan natin kung ano nasa loob. Okay, tara. Ito, Lenovo ThinkCentre, medyo madumi. Linisin natin yan. Okay. Ang processor nga palang gamit nito ay Intel Core i5. Yan. Okay. Natanggal ko na siya. And there you go. Sa side natin. Ito kami straight on. So, ano nga ba nasa loob ng Lenovo ThinkCentre Tiny? Okay. Napalitan ko na siya ng SSD 128GB. May Samsung. Yun. SSD siya. Tanggalin natin. First. Tanggalin natin siya. Yan. Pugutin natin ito. Ito connection. Ito yung speaker niya. Ito natin siyang alisin. Kasama ng SSD, Solid SATA Drive. Tama ba? Yan. Yan. Set natin. Samsung. At gumamit din ako ng Samsung. Ayan, focus. 8GB stick na RAM. PC chip. Yan. Ano yun? Ano siya tanggalin? Press nyo lang yung dalawa yan at kusya na siya lalabas. So, ayan ang aking RAM. Made in China. Samsung. Ang pangalawa ay Samsung 8GB PCL3. Ang speed niya ay 12,800 speed. Made in Philippines. So, ano nga ba makita natin sa loob? Ayan. Meron siyang fan. Meron siyang heatsink. So, gamit tawag dito. Try natin tanggalin. Actually guys, hindi ako IT, wala akong background sa ganito. Background sa computer. Background ko lang sa computer ay Counter-Strike, Dota, Ragnarok. High school ako. Ano guys, maibalik natin siya kasi yung ko lang ito bubuksan. Isipan ko lang. So, tanggal na ang fan. Wala, ano siya? Wala na ang Allen wrench. Pati na lang, meron tayo. Ito. Guys, hindi siya natatanggal. So, yun. Ano naman ang laman niya? Fan. Just natanggal na natin pero hindi natin siya mahugot. Gusto ko din sana siyang linisin. Kaso, wala tayong daan. Tanggal siya. So, yun guys, balik na lang natin. Hindi natin siya malilinis. Ipit kayo tayo ngayon.
Balik na lang natin. Yan. Ito nga pala ay third generation ng Core i5. Merong siyang built-in Wi-Fi, which is ito. Yung built-in Wi-Fi niya. Pwede mo siyang lagyan ng dalawang antena. At meron din siyang LAN connector, LAN port, tawagin. Gamit ko dito ay LAN. Kasi mas sabi ng kaibigan ko, mas maganda daw kung naka-LAN. Mas mabilis. So ayun, ito naman try natin hugutin. Yun. Madumi siya. Try natin siyang linisin mamaya. Ang problema, wala tayong thermal paste. So ito guys ang CPU. Ito ang CPU. Pwede pala natin siyang i-upgrade in the future. Pwede natin siyang gawing i7. So ayun, kung gusto nyo tanggalin ng CPU, try nyo lang to. And then kukuha mo na ang CPU. Diba? Ito ay i5. Bigat pala siya. And then yun, kita nyo ba? Paano siya ibalik? Kita mo itong dalawang ito, saka ito, at ito. Nalagay mo lang siya doon. Yun. Okay. Tapos sasalin lang natin yan. At yun, ipe-press na niya na making sure na nakadikit maayos lahat ng chipset na kailangan dumikit. So ito na nga, wala tayong thermal paste. Gawin lang natin ay nilinisin lang natin ng konti. So kumuha ko ng alcohol at baby wet wipes. Linisin siya natin ng konti. Nata na lang natin ng thermal paste kasi wala tayong balit. So ito ang heatsink para manatiling lumadaan ng fresh air galing sa labas. Hindi natin alcohol. Medyo natabak na siya. Yan naman siyang ulit masyado sa loob. Kung makikita nyo, yan. So yun, makita nyo na ang kaloob-looban. Focus natin. Ito ang USB 3.0. Fast charging na siya. Dalawa. Meron siyang audio at mic. Ano pa ba? Ang fan. Gusto ko sanang buksan. Try natin. Saglan natin. So ayun, babalik na natin. Ganda sana kung may thermal paste tayo. Hindi natin napaghandaan ito. So wala ko na siya naisipan. Yan. Tandaan nyo lagi guys, kung maglalagay kayo ng color ng CPU, dapat pa-course para balance. Yung saktong higpit lang, hindi masyadong higpit, hindi masyadong maluwag. Ayan. Ayan siya, punasan. Yan, sali na natin. Turan. Tapos mo lang siya. Yan.
Yes, now. Pag nag-click, automatic nakalock na siya. Okay. Ito yung power button. Power button. Ito siya. Actually, pwede tayong gumawa ng sariling lagayan dito. Pwede natin lagyan ng mga cooler. Pero sa kanan, picture vlog na lang natin. Okay. So, what is next? Natin. Siyempre, ito. 2.5. Ang size niya. Ulit natin siya doon. Nasa shooter na. So, yun. Ilagay na natin. At ikabit na natin itong SATA connection. Okay. At kita nyo ito. Sushoot mo lang siya doon sa dalawa, magkabilaan. At slide nyo lang. Then here we go. Pwede nyo na siyang i-lock ulit. Ayan. Sana gumana ulit siya pag kinabit natin. Wait lang. Ayusin natin ito. Ayusin natin siya with alcohol. So, yun. Medyo madumi. Mga dust. Dust na nahigop ng ating blower. Cooling fan. Na kasi tayo magawa at tayo naka-quarantine. Shoutout sa ating mga frontliner na naasikaso sa mga positive na patient at mga may sintomas. Gagawin natin siya. There we go. Linis na siya. Balik. Bye. Tulak. That's it. Yan. Lenovo. Dito, Windows 7, pero ang gamit na natin at install ko is Windows 10. Windows 10 Pro. Windows 10 Pro. Nababala na ako. Enhanced Experience 3. So, ang ibig sabihin siguro nito, ito yung Gen 3. Sa likod naman, ay makakita tayo ng dalawang USB 3.0 and isang normal USB 2.0. Ang gamit pala niyang power supply is parang normal lang na pang laptop. Meron din siyang DisplayPort. Saka VGA. Ito ang LAN port. VGA ang gamit ko dito ngayon kasi ang aking monitor ay pinagagamitan nito is VGA pa lang. Ang ibang PC ko is pang ano na, HDMI, pang DP at VGA 3-in-1. Pero ito especially sa lang VGA. So that's it. Thank you for watching. Tuloy-tuloy lang tayo sa pag-upload. Sana may natutunan kayo. Kahit hindi kayo tanong. Sana ako din talaga hindi ko siya alam talaga gawin. Naging curious lang ako kaya ayun, YouTube. Natuto tayo. Imbis na tayo magpapagawa sa iba pa, ibang sa mga shop, tayo na lang gagawa hanggat kaya. At may marami naman tayong mga tropa dyan. Shoutout kay Adrian Pinulan, kay Robin Tal Placido, ang classmate ko,
At lagi sumasagot sa aking mga katanungan pag meron. Yun. By the way guys, ito nga pala is ilang watts na to? Kung makita. 19 volts, 3.42 amperes. Kung makita yung wattage na ano, made in Mexico. Yeah, yun lang siguro. Binago Singapore. So, itong PC na to, desktop na to is international. Yung ating RAM is from China at Philippines. Yung ating SSD is from Korea. Itong Windows 7 Pro is parang din naman Singapore. Itong Lenovo, made in Mexico. Product certified in Monterrey, Mexico. Mexico pala ang Lenovo. Now we know. Okay, thank you guys for watching. Hope you enjoy our short video. Kung hindi pa kayo subscriber, pwede nyo, at nagustuhan nyo itong video ko, pwede nyo like, subscribe, at mag-comment rin kayo kung may suggestion kayo kung anong susunod natin gagawin is tingnan natin kung kaya natin gawin. At kung may katanungan kayo, pwede kayo magtanong dito sa comment section. And that's it. Sana nagustuhan nyo. Please subscribe Mang Tonyo TV at malapit na tayo sa katotohanan. Supportan nyo lang ako at tuloy-tuloy lang ang ating movement. Salamat. So, shout out din kay Inday Faty. Lagyan natin dito channel niya. Supportahan nyo din siya sa mga ginagawa niya. Tulad ng pagsuporta niya sa akin. Yun. Maraming salamat sa Inday. At sana ay dumami ang iyong subscriber. At parehas na tayo. Okay, good luck. Ayun guys, thank you so much. Thank you for watching. And that's all. God bless. Bye-bye.